So yun na naman ang gamit natin. So balik na natin, marami naman po yung nag-comment eh. Yan na mga kabeli, on the way kami sa Azur, San Fernando branch. So dalawa to eh. Pero sa Paranaque yata yun. Yan na, tapos meron dito sa Pampanga. Ito sa Pampanga, ito yung bago. Mga kabeli, on the way kami ni Mrs. Kabeli sa Azur. Wala ka pang seatbelt pala. Seatbelt tayo. Yan na mga kabeli, yan na, shoutout kay Ma'am Crystal Clarissa. Yan, Larissa. Uy, galing ni Kuya, biglang minto. So yan mga kabeli, on the way kami, galing kami ng Bulacan. So from Bulacan hanggang San Fernando, Pampanga, 1 hour travel. Dadaan tayo ng NLEX. So itong area na to mga kabeli, itong lugar na to is nasa gitna siya ng San Fernando. Kaya lahat ng gusto nyo, SM, Robinson, yan na NLEX, talagang malapit sa lahat. Yun. Sa akin to. So, in-invite po tayo. In-invite po kami ng isang Crystal Larissa. Para po ma-promote yung kaniyang ano? Yun nga yun. The Bor Homestay. Yan, at Azur homestay. North. So ito yung ano mga beli. Anong tawag doon? Buhay mayaman. Buhay, nandun na yung buhay mayaman. Kahit di tayo mayaman, masusubukan natin to. Yun staycation. Yan, ang ibig ko sabihin staycation. Lalo na sa mga kababayan natin from mura lang dito mga beli, mga balikbayan na gusto mag-stay. Kunyari, gusto kasi sa mag-hotel kayo, ito, recommendation ni Kabeli. May resort sa baba, White Sand pa tayo. Makikita po natin na yung first time so mga beli, panoorin itong video na to. Tapusin nyo, no skipping ads bilang tulong sa amin mga Kabeli. Tapos yung FB page ni Ma'am Crystal, ilalagay ko po rito sa vlog na to para po sa lahat ng gustong mag-staycation doon. Yun na. Ito na yung pagkakataon na gusto nyo magbakasyon sa Pampanga, Azur North. Yun ang tawag nila mga baby. Tapos may mga restaurant na rin po doon. Ha? Hindi, sa lalabas ka. So SM Pampanga mga kabeli, siguro mga 5 minutes lang nandun ka na. Diba? Okay, sige mga kabeli, seatbelt muna tayo. On the way kami. Nasa Baliwag na po kami. So time check na, ang oras ng check-in natin is 2 PM. 2 PM. Ang out natin is 12 noon. Yun. Bukas. Yun, malapit din po sa SNR Pampanga pala. Yes. Yan. Sa lahat ng mga kabalin natin dyan, yan. Mag-staycation po kayo, kontakin lang si Ma'am Crystal. So yung mga beli, nandito na tayo sa NLEX. Yan. Medyo matraffic ata. Mukhang may ginagawang kalsada rito. Hindi pa natapos ha. So ito yung tulay ng San Simon. Sabi nila pag sampa mo doon tete, pag baba mo doon tama ba? Haba. Oo. Pag baba mo doon sa kabila na. Itlog na. Darating ang araw, mami, nandun ka sa billboard na yan. Gusto mo lagay kita ron? Hindi, ikaw na lang. Aakyat ka dyan. Isa mo? Excited na kayo, mga kids? Yes, apa. Thank you kaya Ate Crystal. Thank you po. Crystal. Yun, maraming salamat Crystal Bora. Maraming salamat. At nakapagbakasyon ang team, ang pamilya Kabeli pala. So yung Kabeli, medyo mabilis naman po, hindi naman po ganun ka-traffic. Kabeli, ayan na.
Kita na yung building na Asur. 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 Ayan. Malapit na tayo sa Mabel. Pag-exit natin ng San Fernando exit. Yun na yun. Yun na po yun. So malapit siya sa exit ng LX. San Fernando, Pampanga. Mekeni, Manyaman. Shoutout Kuya Dario. Ayan, ano na yung airport? So Mabel, isa to sa sikat na pinupuntahan ngayon dito sa parting Pampanga. Ayan, itong Asur. Basa ko nga nung muna mga Beli, Asure. Asure na. Tagalog eh. Tagalog. Pero pag English, Asur. Yan, shoutout Kuya Jun and Tita. Tita Sita and Kuya Jun, yan. Unang condominium na pinuntahan namin sa BGC. First time kong pag-stay sa condominium yun, yung pila Kuya Jun and Tita Sita. Napakagandang condominium sa BGC. So pangalawa to, Mabel, na madadala ko yung pamilya ko sa ganito. Hindi, pangatlo na. Sa ano nga pa, sa Tagaytay dyan, nagbayad tayo dun. Oo nga, ayun, yung talaga. Yan, so Mabel, mag-exit na tayo. Tapos Robinson, saka SM, nandiyan po sa exit na yun. Olongapo Road, ang labas natin. Nasa likod. Ay, Tapos yun sa na. Home Depot daw eh. Home Depot. Doon ang parking sa Home Depot. Bakit ang haba ng pila? Sa cash. So dito tayo sa RFID. Social. Ang cash nga yung mahaba mga kapatid. Papasok yung mga Beli, ayaw nyo munang bumaba bago ka ng diretso. Makarangas. Low balance. Na naman tayo. Hindi, 256 pa low balance. Yung 5 balance. Oo. Sa Low 23 lang mula Pulilan. Oo. Hindi. Kasi siya nakatingin kanina eh. Yan mo ko. Magtiwala ka sa akin. So mga Beli, yun yung building. Sa Home Depot nga daw. Home Depot. House of the David. Ayun ang Home Depot. Home Depot. Papasok tayo dito. Oo. Sa kabila. Ang hindi. Election. Sa Ibilaka siguro. Pagdating last word. U-turn lang tayo. Pampanga. San Fernando. Welcome ka Pampanga. Ayun yung turn. So ayun mga Beli, ayun yung SNR. Ayun yung Sa side na yan. malapit siya sa SNR. Marami na rito mga Beli restaurant. U-turn. Turn po tayo dito. Camera pa rin. Doon po kami dati Camera woman. kumain sa Lola At. Lola na. Sakto nga lang. Kala ko mali. Anong ito?
Yung pasok pa din. Ang kotse oh. Sa Home Depot. Yan na, Nadine! Yun, Asure. Azur! Asure nga sa Tagalog. Azur North. So, ibababa mo muna sila, Mrs. Tapos diretso Azur tayo North ng and Azur. parking. Yes, Azur North. Sol North, Sultanan. Ay, Mga very bababa ko muna sila, Mrs. Pero meron tayong parking area sa taas ng condominium. Kaya lang, alam naman natin na schedule by schedule. Siguro mamaya pa available yung parking. Ililipat ko na lang dito muna sa Home Depot pa parking. free parking. Ayan, imimit ko muna si Ma'am Crystal. Tal. Yun. Excited? Ay, si Batindin tulog. Tulog galing kasi sa school si Ayla, mga beli, kaya pagod. Yun. Ala, nagising ka? Andito na tayo, baby. Taas ng building. Ilang floor ka lang siya? 15th floor tayo. 15? Sa mga beli, sa 15th floor tayo. And sa lahat ng gustong mag-staycation dito sa Pampanga, so malapit sa lahat to. Ito na yung sentro eh. Yan, North. center of the north. Kapampangan, Meken. Marami yatang maano. Hindi, ano may weekdays eh. Weekend. Weekend pala. Friday po. Tumamin, sa totoo lang, sobrang busy namin. Minsan yung date. Kahapon may pinipila pa na ako kahapon sa yung binilang ko ng tiles. Nilagay ko pa naman 8/1983. 1983. Yan din, 33. Sabi sa akin nung secretary, sir, 2023 po. 1983. Pasensya na ka ako. Hindi, 1982 siya eh. Oo, nasa isip ko 1983. Pero tama yung yung buwan sa araw. Yung date. Yeah. Ano ka na, hindi mo mabalik? Oo, bumabalik ako, nag-ano ako eh. Ano ba tawag doon eh? Cash pa ako. Ano ka? Pabalik ka. Tapos may security bago ako pumasok. Yes. Okay, kita-kita tayo sa lobby, mga Belly. So ay mga Belly, nasa loob na tayo. Nakalagpas na tayo sa mga guard na napakabait. Asure. Azure. Asur of the North. Tama ba yun? Opo. Azure. Dito siguro pwede pumaraan. Hindi, second floor daw. Ang alin? Yung blood, yung i-stapan. Second building. Ay. Second building. Second building tayo. Bali tayo eh, Bali Tower. Yun mga kabeli, anong meron dito ba itong daming tao? Dami pong may staycation pala. Second floor tayo? Hindi, dito lang. Second Bababa building pala. Bababa mo lang kami muna dyan. Okay mga kabeli, dito tayo sa building na to, mag-i-stay for one night. One night and 2 half day. Totoo naman. Overnight. Okay, baba na kaya. Ayun, dito na kami. Okay. Yung gamit, pwede dito bababa. Ayan. So mga kabeli, sa dami ng ngayon, nag-staycation dito. Yan, may mga waiting area po. Sa kabila din building meron. Tapos dito, nandito sila Mrs. So waiting. Staycation sa Assure. Andito na po ma'am. Nag-waiting po kami. Binigyan po kami ng number. Tapos yung 9. Opo ma'am. 9 daw, 9. Opo. Kaya very tinawag na tayo. So 11 daw. Bansa, okay ka lang. Ayusin mo yung bag mo. Pack mo ayos. Assure North, Pampanga. Saan kami ate? Ganda mga belly. Lamig.
Upo muna tayo. Tayo mo pala lang. Tayo muna tayo. Bunso, excited? Kaliligo ka? Staycation. Magandang dilag. Puso ko'y yung biniyag. Bakit? Bawal? Bawal daw kumanta mga Beli. Sayaw. Thank you ka. Eh mga Beli, naayos lang ni Mrs. Cabelli yung pinaka-room natin. So didiretso na daw tayo sa kwarto. Tapos yung sa parking ang wala pa. So yung mga Beli, okay na si Mrs. So naka-register naman tayo sa counter eh. Meron tayo. May registration na tayo. Approval. Ano tawag dito? Guest advice form. May guest pass na. Regarding si Susi, makas po natin si Susi. Sino pinakausap natin for checking? Hirap na hirap si Bunso Habeli. Yun, awan na ning. Diyan. Anong floor tayo? Diyan ba o sa kabila? Ay, yung mga elevator oh. Natin, susi dito kukunin natin. Ah, dito kukuha yung mga susi. So yung mga Beli may mga susi. 33 na. So yung mga Beli, lahat ng susi nandyan. Huwag kayong mabukas ng bukas dyan. So 15:33 tayo mga Beli. Bali. Yun. Yung mga Beli, gato tayo. So 15th floor. 1-5. Elevator mga Beli. Nag-message pa rin ako na register tayo. So yun mga Beli, pasok na tayo. Yun, nahihilo si Bunso sa elevator. Wala na tayo. Ay, yung bag ni Daddy. Iwan pala ito. Pag nakalako ito, 200. Ayan, yun na lang magsara mo. Yan, nag-open na. Hindi, may nagpipindot. Ay, oo. May Si na. Bunso. Excited ka? Saan ang pool? Ay, mamaya. Pwede natin. Siguro sakit na tayo. Excited ako sa pool. Magsisimming ka ba? White sand eh. Magsisimming ka ba, Andy? Ano siya, di ba? Wala ka pang swimming. Di ba para siya Ito. Anong ito? Lapit ng SM dyan, ewan ko lang. Para siyang beach na ano lang eh. Okay mga Beli, nasa 15th floor na tayo. Napakabilis ng elevator. Ganda mga Beli, ang ganda ng condominium. Yan o. 15:33. May CCTV mga Beli, kompleto sa security. Napakaganda. Tatakbo si Bunso mga Beli. Thank you po sa blessing. Yan na po tayo. Yan, room 1533. Bali Tower. 15:30. Ayun na yung mga clears. Hindi. Hindi magpapapicture daw sa iyo. Ay. Ba't ito ayaw? So yun mga Beli, pagpasok mo, kusina. Ulaw. Yun oh, ganda na CR niyo. Napakalinis oh. Napaka-pogi na. Hey, staycation. Ay, may mga tsinelas. Yung ano nyo, sleeper. Yung slipper. Ito meron tayo. Hey, may ginto. Dito.
Ganda ng kwarto. Excuse me, where's the seat? So mga Beli, pampamilya. Okay? Well, ang ganda ng setup po. So ayan o, welcome to the Bango? Bora Homestay. Dali mo natin. Your home away from home. Ganda. Homestay yan. Yan di lalagay yung pagkadawan. Ito yung sinasabi ni Ate J Jam na dresser me. Ganda. Kaya lang mga Beli yung price dito pag i-stay. So siguro inquire na lang kayo sa FB page nila, Ma'am Crystal. Sabi ni ma'am, basta mag-message na lang Oh, po. pag may- Kasi ano daw yung price, ano daw po eh. Parang depende po sa siguro Price. sa Sa kung buwan, Tama. kung gaano katagal kayo mag-i-stay, kung gaano. Tapos may may drawer, ganda ng kwarto. Uy, paibay-ba kulay ng ilaw na. Yun, ng swimming pool. ayun na, nasa ano sila ng swimming. Mga Beli, nasa taas tayo. Yun. May bukasan dito, may midaan. Ang Crystal, lalabas ako Yun. Ganda Mahal siguro dito mga Beli magkaroon ng unit na. Taas? 15th floor mga Beli. Ayun yung swimming pool. Ay, nakakatakot. Nakakalula mga Beli. Ayun, swimming pool. Ang ganda. Side kaya tayo. Sa side ng San Fernando, sa likod to kasi ayun yung mga ayun yung simbahan ng iglesia, Kapitolyo ng San Fernando, ayun. Galing, galing, galing. Okay mga Beli, mamaya papakita ko sa inyo. Staycation tayo mga Beli. Ang ganda ng kwarto. Ganito kaya pagawa natin to sa isang kwarto. Buksan mo aircon, Je. Ayan yung sa ilalim na. Okay. Hindi, sarado mo yan. Ano yan? May mga cup noodles. Meron nga sabi ni ma'am, meron daw siyang honesty store dito. Honesty Pagka store. umano ka, yung sasabihin mo lang. Kung ano yung nakuha mo. Okay. Yun, Ay, binigay niya lahat sa akin yung mga price list. rules. Ah. rules nila. So yung mga Beli, may mga rules si Ma'am Crystal dito. So hindi naman mahirap. Normal lang sa isang gantong Sa condo. sa condominium na may rules talaga. Ito ang ganda. May ginto. Mamaya May kape. po, meet ka pa kami si Ma'am Crystal. Medyo napaaga kami sa kaya wala pa siya. Bukas na dyan, binubuksan ni Angela aircon. Tapos merong electric kettle sa mahilig magkape, rice cooker. Yun, freezer. Bukas na pala. Ganda mga Beli. Tapos microwave. May tayo magbukas ng ilaw to. Buksan mo nga ilaw din Ito. Ay, Hinahanap ko nga ilaw dito. hindi na, huwag kayong patay ng patay. Nandun sa pinaganuhan ni tapos may libreng alak. Ayun David. Jack Daniel. Yung mga kutsara, tinidor, extra. Galing. Yung mga dishwashing liquid mga Beli meron sa baba. Yung sa CR, ang galing, ganda. Yan. May washing machine. Kompleto. Ayos. Ito. Telepono. Honesty store. Yun. May wifi? May wifi daw. Yung kagandahan mga Beli, may wifi. Ayos. Ayos na ayos. Yun. Ay. Kanina pa yan. Yan, nagbukas na Nalalaglag. Ma'am, sorry.
Yung bukas na ilaw. Dito ka na babagay, nak eh. Nadya. Kayong dalawa ni ate. Sa ganito. No? Yan. Tapos laki ng TV mga belly. Taas pa oh. Iba sarap po kasi mo po dito. Yun! Sa'yo. Lumulubog yung kutyan. Ang bigat mo kasi. Ayun na, maligo na kayo sa baba. Ayaw pa namin? Ayun. Belly and Mrs. Cabello. Yan, shoutout lang po kay Sir Thank you po. Hello po. Hamboy. Yan, saka Down Under. Yan. Saka Chris TV, sama ko na rin. Si Sergio Moreno. My Loves Family Vlog. Yan, support nyo po. Chris TV. My Loves Family Vlog. Shoutout po sa inyo. Shoutout po. Support din po natin. Yan. Thank you po sa support. Ayan, naka-live po si Mrs. Cabelli sa vlog niya ngayon. Shout out po. Yan, Yan, viewers. Salamat po. Sa lahat po ng mga nag-comment sa live. Thank you po. First time po ni Mrs. Cabelli mag-live. Opo. Yan. First time po. Thank you so, po. habang nagpapahinga kami, tinry kong mag-live dun sa YouTube channel Sinihintay niya. po kasi namin si Ma'am Crystal. So, yun. Thank you po. So, mga Belly, binisita tayo ni Ma'am Crystal. So, sa si Ma'am Sir RJ yan. Ma'am, maraming salamat sa pagpapatuloy nyo dito sa napakagandang condominium ninyo. Ay, thank you so much din po sa ano po ano tawag dito? Pagtupad sa pangarap namin makilala namin Nako. si Cabelli. Talagang ano po kami, fan po kami, tsaka subscriber niyo po, sir. Ayan, ma'am, baka may gusto kayo shoutout sa mga kamag-anak o ano. Ayan, shout out po dun sa asawa kong mahiyain. Ayun, sa likod. At tsaka sa anak ko. Yun lang po. Basta pag gusto niyo po mag-staycation sa The Borja, dito sa Azur, The Borja Homestay at Azur North po. May Facebook page kami o kaya PM niyo po ako sa Facebook ko, Crystal Borja Sacramento, La Roya. Yun po. Ayan. Thank Ganyan po yun. So, mga Belly, ilalagay natin yung Facebook page nila, Ma'am Crystal. Pag gusto nyo bumisita, so sa tingin ko, so yung mga Belly, nakaalis na po yung mag-asawa. Bata pa pala sila, Ma'am Crystal. Yan na. So yun, isa na to sa mga nakita kong staycation na maganda yung pagkakadesign ng lugar. Nami? Yung ibang araw Full furnished, talagang kama, upuan lang, TV, aircon, yun lang sa kanila kompleto eh. kompleto. Para ka na sa hotel lang nakikita ko rito. Tapos ang price, di ganun kamahalan. Kaya lang, secret mo na yung price. Pagka daw po kunyari sa kanya na lang, sa page nila, Apo. ang mag-ano ng price. Pero Belly, parang Affordable po. affordable siya, parang hotel rates lang po. Minimum of 4 person dito sa standard na to. So napakabait ng mag-asawa. Yan, thank you. Bata pa pala sila. Tapos ngayon dahil Friday ba yan? Oo, Hanggang 6 PM lang daw po yung swimming pool. Tama. ang dami na Kaya pala ang dami na naliligo mga kabeli oh. Yun oh. Yun oh. So mga kabeli, ayun yung swimming pool. Ganda. Hinit sa labas mga kabeli, pero sa loob napakalamig. Wala pang wave. Ang galing. Mga kabeli, maraming bumibisitang vlogger dito na dahil nga, ito yung sikat ngayon dito sa Pampanga. Kaya maraming bumibisita mga vlogger. Ganda mga kabeli oh. Tapos yun, may dalang pasalubong sa atin sila ma'am na tubig. Oo, nakikita ko nga may tubig dyan eh. Ay, oo nga. Ito palang May pamerienda. Salamat, Thank you Ma'am po. Krista. Ato, Crystal, ano ang pangalan ni Sir? RJ yata. Thank you po. Thank you po sa pasalubong. Tubig lang ako. Ikaw, ano ka? Yung sasakyan mo na yung nilipat ko na. Ano na tayo? So mga Belly, lilipat ko lang yung sasakyan. Sama si Angela. Yun, pababa po kami ni Ayla Nadine. Yun, si Abeli at si Angela ay may pinuntahan lang po saglit.
Yan, kami pababa po para makita po natin yung baba sa may pool area. Yan, baba po kami. Ayaw pa po mga magsiligo. Kaya lang po, hanggang 6 na lang po yung liguan natin yan. See you po doon. Ayun, nandito na po tayo sa ground floor. Ito lang po pala yung niya, swimming area. Yan. Punta po tayo sa swimming pool. Sleeper mo na ang ingay. So, Ayla na din ayaw pa mag-swimming eh, oh. Hala po kasi si ate niya. May pinuntahan lang po muna sila si daddy niya kasama. Kaming dalawa lang po naiwan dito. Ayun. Kanina po nakita namin ma-under yung wave pool. Ito hanggang ngayon ma-under po wave pool. Hello sir. Sa clubhouse. Sige. Thank you. Magkaano lang naman kami, hindi naman kami magsiswimming. Ito ba yung Dito lang. Ayan na na kung wave pool, oh. Ito yung... Yun, oh. Yun parang, yun po yung, ito naman kabila yung parang dagat. Tapos mayroon siyang sun. Ito po sa kabila yung may wave pool. Dapat dito yung wave pool eh. Kaya pala dito maraming tao kasi dito yung naka-wave. Hindi ka dito, baby. Dito tayo. Ayan. Ayan, ganyan ka rin. Ganyan lang yan. Oo, ganyan lang pala siya. Swimming pool area. Pagka po pala magsiswimming is magre-register pa dun muna sa clubhouse. Hindi naman tayo mag-ano. Papakita lang muna na. Initan pa po. Alam mo oras. Time check po 4:30. Yan, ang dami po na swimming. Dito lang po tayo. Hindi tayo makapasok eh. Kaya lang din naman tayo magsiswimming kaya. Yun. Ayun po siya. Meron po siyang artificial sun. Artificial sun. Tapos yun. Sa kabila po yung wave pool. Ayan po yung wave pool. Tapos ito po yung man-made na dagat. Ayan po si Mommy. White sun. White sun. Ayan, white sand po. Mahit ko sa natin. Magkakaparehas yun ng video. Kaya pala parang nagkakasan siya. Oh. Kasi nga yun, lumalabog yung sun. Mababaw lang ang pagkakagawa siya. Ayan po. Ayan po yung shower area. Dito, tingnan po natin kung ano meron dito sa taas. Kita po namin ni Ayla na din. Nag-i-stroll lang po kami pa. Dito. Wala. Picture lang po. View lang po pala dito. Yan. Sexy. Shout out ate. Wala po pala dito. Ayan po yung ginagawa. Tower pa rin po yan. Siguro. Tower 3. Yun. Yan ang pinaka-view nito. May oras din siguro yung wave na. Kaya ngayon wala.
So mga Beli, hindi nakaligo yung mga bata ngayon. So bukas daw sila ng umaga maliligo. Gusto daw muna nilang mag-SM. So pupunta kami ng SM ngayon. Doon daw kami magdi-dinner. Tama ka? Si Daddy. Ay, kaya po kasi kami. So salamat nga pala kay ma'am. Ano name ni ma'am? Crystal yan. Yung banding namin ngayong araw na to, iba to. Yan, napaka blessing at blessing ang Kabeli at yan, experience namin ma'am Crystal. Saka sa mister mo, yan, thank you rin po. Yun. Tara, SM muna tayo. Galing mo kami higain. So, tinamad kasi dahil lamig dito sa kwarto, sa labas ang init. So, naiga sila. May oras hanggang 6 lang yung swimming. Ayun, 6 p.m. Yan. Palis mo kasi kayo din. So, may oras po yung wave pool hanggang 6 lang po. Yan. Okay, tara, game. Hello po mga kabeli. Si Kabeli. Sarap na sarap. Sarap na sarap po sa pagkain. Sarap na sarap sa bakasyon. Si Bunso po nanonood ng Universe. ng Netflix. May Netflix. Ayun po pala, may wifi na po. Tapos may Netflix, YouTube pa po sa TV nila. Maganda po. Ano po? Android TV po yung TV nila. Kaya Maganda po. masarap po talaga Maganda bakasyon po dito. itong pinapanood ko, Hello Universe. Yan. So, yan, nasa baba tayo ng building mga Beli. Wow, ganda ng pose. Sa gilid na swimming pool mga Beli. Ang ganda oh. Bukas na daw kami magsiswimming mga Beli. So, papunta na tayo ng SM para mag-dinner. Yun. Darating ang araw, magkakaroon ng restaurant dito, Mi. Oo. Ha? Ganda. Hindi, Mi. Ano to? Gym, eh. Hindi daw, may tawag sa clubhouse ba niya? Joke lang yun. Shout out kay Kuya Mac. Ayaw niya akong itsura. Hindi kita naiintindihan ako yung magbibidyo ka akin na. Picture mo na mama mo. Sige na, kawawa naman. Sige na, ikaw na. Si Dinid na, picture kayo ni mami. Bawal dyan, Nick. Hoy, sama tayo. Sige, sama na ako. Ayos, Beli, picture mo na daw. So mga Beli, yung mayari ng condominium, pinadeliveran tayo ng food. Kaya babalik tayo sa unit ngayon. Yan. Thank you Ma'am Crystal sa Mr. Food Panda. Thank you. Ayan, naglalakad na po kami. Pabalik. Yan Ma'am Crystal, dumating na po yung Food Panda. Thank you. Yan. Thank you, ma'am. Ito na po. Hey, pinadala ni Ma'am Crystal mga Beli, pan-dinner. So hindi tayo natuloy sa SM, gawa ng ayan. Deliver si mama. Magpa-deliver si Ma'am, mabuti na lang nandito pa kami. Di pa kami nakasakay ng kotse. Kakaya tuloy. So ayan Ma'am Crystal, maraming salamat po. Good evening po. Opo. Ay, po. Opo, sir. Karating lang. Ayun, nakuha ko lang po. So ito na. Bunso. Asa si CR, si Bunso? Hindi, nandun sa kwarto. Sa labas. Kain na tayo. Ayan, thank you. Thank you po, Tita Crisel. Crystal. Crystal, sorry. Ayan, nagbe-video si Bunso nga, Benny.
Hey, kain muna kami. Tapos siguro kita-kita na lang tayo bukas. Thank you, Ma'am Crystal, sa mga Kabeli viewers, subscriber. Thank you po. Yes, good morning mga Kabeli. So, tulog pa yung mga bata. Good morning po mga kabeli. Din. So, ito yung second day mga Kabeli. Ngayon daw sila maliligo. So, time check. Time check tayo. 7. So 8 AM pa daw po magbubukas yung pool. Good morning. Ayan na. Ganda mga kabeli. Dito sa kabilang side na to mga kabeli, building pa rin, oh. Ay, thank you, mami. Bait talaga ng asawa ko. So yung mga beli, nag-start na yung wave, oh. Gisingin mo na si Din, May. 7:20. Bago mag-gate siguro i-open na. Lakas ng wave, oh. Man-made beach ang tawag. Uy, good morning, Bunso. Kakagising ka. Iba talaga eh. Pagdasagan. Mami. Kitang-kita dito yung Mabel swimming pool. Po yung dalawa. Nagpapa-registration pa. Ang dami registration. Bago pumunta, yung form ang kailangan. Ayun, yung form. Nandito dahil sa cellphone ko. Asan na yung papel? Hindi na, ayun. Pupunta ka doon. Ayun, pupunta tayo dito na sa registration muna bago po makapag-swimming. Swimming na Kaya nag-shower muna po sila bago, hindi pwede, bago mag-swimming. Paano kung mag-shower? Wala, mamaya na. Uy, nandyan sa loob. Kasi wala nga hawak sa gamit natin. Yan. Hindi, wag ka muna man. Hindi nga. Hintayin ko si daddy. Tayo muna. Nag-o-open na tayo yung yung dami na po nagliligo. Yan. May oras po. Loob na po kami. Ayun na yung dalawa. Nagsiswimming na. Dami na po nagsiswimming. Yan, wala pa akong wait po. Ayan po yung parang man-made nila. Sun. Nasa napunta yung dalawa. Ayun na, nasa lumayo po sila doon. Hindi ako makaswimming. Yung gamit natin wala. Ayun na po sila. Nandito sila sa man-made. Malalim dyan. Hindi, mababaw. Malalim! Mabuhangin dyan. Kasi nga dagat yan Dagat yan. Man-made dagat po yun. Dito mabuhangin po. Ang tagal po ng wave pool. 9:30 pa raw po. Mag-o-open. Mag-start na po yung wave pool. Nasa na yung dalawa. Ayan.
Start na po yan. Ayun, yung dalawa nandun po sa may dulo. 9:30 na po. Yun na. Yan, puntahan na po yung mga tao kasi may wave na. Hindi ko na pumakita yung dalawa nandun sa harapan. Pagka po talaga bukas yung wave, marami po dito na susunod. Naglilipatan po doon sa kabila, yung mga nasa kabila. So mga pwede nasa ano na tayo, sa pool. Ayan. Nasa yung dalawa. Ang daming tao mga pwede, nandun sila Angela sa si Ayla. Nag-enjoy. So mga pwede, sarap dito. Masila niya mga pwede. Azure North, San Fernando. Malamig? Hindi. Ah, okay. So dito mga pwede, white sand. Malalim din pala to mga pwede. Kala ko ano. Ah hindi, yung sun nandun lang mga pwede. Wala kami nakita kayong gan. Hindi, wala kami nakita kayong Maliligo ka. Ah, sige na, amin na yung towel mo. Di katulad sa BGC. Sa BGC walang wave eh. Ito yung ano nila naman sila. May wave. Bakit? Bawal kasi inisita nila doon. Wala naman. Mga bata, mga baby, mag-enjoy talaga rito. Last ng wave mga baby. Kasi ito, tiles na rito. Isis Cabelli. Yung wave daw after mga 30 minutes sa andar. Tapos 30 minutes papahinga nila yung makina.
mga belly, tumigil na yung ano, wave. So maliligo na tayo. Mga belly, ligong pato. Kaya lang amoy yung chlorine. Pero hindi ganun katapang yung amoy ng chlorine. Ha? Ano? Wala na yung wave eh. Hindi ka naman niligo. Maya maya daw. Mainit din. Maliligo na sana ako mga belly, kaya lang uminto ang wave. So hintayin natin, lililim muna tayo. Enjoy din. Kanina pa kayo eh. Nag-edit akong video eh. Saan ba sila pupunta? Uwi na kaya? Uwi na kayo. Dito lang tayo mga belly, papahinga muna tayo. Wala, hintayin natin ulit yung wave. Doon no, malalim din pala din no. Pakalamig dyan. Malamig. Galing yan no. So ito yung white sand eh. Artificial lang. Man-made. Daniel, aalis na kami. Maiwan ka na dyan, ha? Ha? Wanan ka na namin. Buhangin. May buhangin sa ilalim yung tubig mga belly. Kung malungkot kayo, enjoy ba kayo sa ginagawa niyo sa buhay niyo? Bawal gumawa sa kasi. Tapakan lang daw yan. Di ba lamig yung call? So naghihintay kami ng wave. Ano mo? 10:30 daw eh. So last kiss na. So may 30 minutes pa kami tatambay. Ganda ng buhangin mga belly, white sand talaga. Kaya lang po bawal po galawin. Bawal po mag-bilbil. Filipino. Galing Boracay yun. Hindi naman. Yung ginagawa mo. Ayan. Maganda rito na. Nag-enjoy ka? O napagod ka na sa swimming ha. Eh. So belly, 5 minutes na lang. Mag-wave na, so punta na tayo sa malalim. Mga belly, pinagtanggalan na ako ng damit. Bawal daw nakadamit. Kita yung kamachohan ko tuloy. Ito yung mga bell-bell. Yung mga bell-bell natin, kitang-kita. Yun. So ang ganda ng tiles sa ilalim mga belly. Kanina umaga mga 7, nasilip ko doon sa taas. Naglalagay sila ng ano, chlorine. Ano? Hindi ko abot na eh. Lagay mo na doon sa may damitan ko.
Yeah! Ay, pag nag-wave dyan, mataas na. Baka maano kayo dyan. Ha? So mga beli, lamig. Woo! Ayos! Mga beli, sa staycation dito, mura lang. Try nyo po. Basta yung room namin is good for 4 person. Para lang nasa hotel na hindi ganun kamahalan. Kesa sa mag-hotel kayo, dito may sariling resort na rin. Kasama na. Wala ka nang ibang babayaran bukod doon sa kwarto. Yung kagandahan nun mga beli, doon sa room na tinuluyan natin, pwede kayo mag-request ng OR saka original receipt para sa saka kagandahan, taxpayer po yung may-ari nung ano natin, nung kwartong tinuluyan. Naglalaro. Din. Enjoy. Tapos gusto nyo kong iwan kanina. Mga beli, itong dalawa kanina gusto nila iwanan eh. Akit na daw sila ng kwarto. So time check, 10:30 mga beli. So 12, mamaya check out na tayo. So ayan na mga beli. Mga beli, gawin na. Wave. Parang sa 8 waves. This is Cabelli oh. Yeah, yung salamin ng ate mo, bigay mo. Maganda mga Cabelli, may mga lifeguard na nasa taas pag nag-wave. Yeah, thank you Ma'am Crystal. Sa gilid kayo. So mga beli, 30 minutes ang wave na to. Hindi ba 30 minutes? Hindi. 30 minutes tayo naghintay eh. 5 minutes lang. 5 minutes lang. Ay, nabasa. Mami, makakarating ka na sa pangpang. Si Bunso. Oh. Yeah, dito lang kayo nak, malalim dyan. Pag ka nang pupunta rin, malalim. Mga very sa mga bata, enjoy dito. Woo! Woo! Kita dede. Si Bunso. Dito ka. Dito ka. Mami, ito pala. Sasabayan mo yung tala namin ha. Sasabayan mo ng talon yung wave. Tumalon ka ka namin. Ay kahit tatalong kasi magaan eh. So yung wave mga beli, mga 5 minutes lang daw sabi ni Angela. Woo! So mga beli, konti tao dahil mainit. Kaya lang nakapagod yung talog ka ng talog. Family bonding. Eh matangkad ako eh. Yung way. Oh, JJ, harap kayo.
Ma'am Crystal, salamat. Nakainom ng tubig si Mrs. Tama, Beli, dali niyo yung mga anak nyo rito mag-enjoy ka. So mga Beli, doon ang kwarto natin sa taas. Yan. Sa 15th floor. Ha? Lalakas pa yan? May kailan lang binuksan ng Asura, di ba? Last year lang? Oh, parang last year lang nag-operate ito na sa mga Beli, hindi ako sure kung hanggang last year lang nag-operate ito. Ayan na. Yung south matagal na. Woo! Sa gilid, natural na doon ang impact sa gilid, sa gitna ka. So dito 5 feet lang mga Beli. 4 feet, 3 feet, 2 feet. Yan. Pinakamalalim yung 5 feet. So shout out sa mga kabeli natin dyan. Ayan, nakapag-relax ang kabeli. Ang family kabeli. Dito, sabay tayo dito. Dali. Ayaw din bulsa. Nakakapagod din, no? Dati kasi sa Bulacan nauso yung wave, yung 8 waves doon, yun. Ayun, yun siya nauna. Ayan, lumala si wave. So ayun mga Beli, tapos na yung wave. So naka 5 minutes, 5 minutes lang talaga. Tapos maghihintay na naman ng 30 minutes, wave na naman. Okay mga Beli, so time check tayo, alas 11 na, pwede na tayong mag-ready para sa checkout natin sa hotel yan. So mga Beli, nandito yung pinaka-FB page sila Ma'am Crystal. Pwede kayong kumontak pag gusto nyo mag-stay. So yan mga Beli, meron din silang BIR permit. Pag gusto nyo ng OR saka original receipt, pwede kayong mag-request sa kanila. So taxpayer. Oo, saka yung number, i-popost na lang. Okay, nandun na rin. Okay mga Beli, ready na tayo para makapag-checkout. Di ako makaahon, makikita yung bill ko. Tinatanggal yung damit ko mga Beli. Okay, ready? Yung mga barka-barkada mag-enjoy dito eh. Family, yung mga anak. Mga bata. Gumagapang daw siya. Hirap magpalit ng tiyan eh. Let's go! So yung mga Beli, may ugasan ng paa dyan. Tapos lagayan ng mga tsinelas. So doon banda may shower sa mga bagong maligo. Ay, lamig. Slipper. Wala kang slipper eh. Meron, yato dinala ko, tinago mo yung tsinelas ko eh. Bakit ba ayaw mo paggamit? Ha? Beli, tinago kasi ni Mrs. Cabello yung tsinelas ko, wala akong tsinelas. Ako nandun lang sa may... Sa drawer. Ipinasok mo sa drawer eh. Yan.
Mabuti na lang, may ganyan eh. Hindi ko makikita yung tsinelas ko. Dapat hindi ka na nagsinela. Ay, pero nakakaya naman maglakad ka doon sa hallway na nakatapak ka. Si Angela yung maganda ka pa. So, dalawang building yan mga bele. Ito yung unang building. So, sa pangalawang building tayo. Bali Tower. Bali Tower. Saan tayo dadaan? Sa service, pagbasa. So, ayan na. Maraming salamat nga pala kay Ma'am Krista. Nagpadala ng breakfast na naman. Ayan. Salamat po. Nakakaya po. Kagabi din, nagpadala din sila. Tapos dito mga very diretso na sa sa elevator, sa parking area. Hindi ka na pwedeng dumaan doon sa pinaka-lobby nila dahil basa tayo. Ayan, nakabuod ang elevator mga very para sa mga galing mag-swimming. Tawa ng tawa. 16 po hinapin. Hey mga beli, kita-kita tayo saan? Saan sa room? Okay. So yun mga beli, nasa room na tayo. Room 1533. Pagpato yung... Naku, mamaya ka pa Hindi, yung makakapasok sleeper lang. Ay, yung ano lang. Chinelas na lang dyan sa Mama ko. So yun mga beli, nagre-ready namin para sa check-out. Mag-check-out na si Din. Hello po, kabeli. Yan, nagbibihis na mga beli. So, ano na to? 12:20 na pala, Mi. Late na. Thank you na tayo kila Ma'am Kristen. Crystal, ma'am. Thank you ng marami. Baligtad eh. Ma'am Crystal, Crystal Ma'am ka eh. Ma'am Crystal. Saka sa mister niya, hindi ko na ano yan. Nakalimutan ko yung name niya kahapon. Yan, thank you sa pamilya niyo po. Yan, nakapag-staycation kami. Yan, so mga beli, siguro hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Nasa ano po mga beli, nandito sa YouTube channel natin, yung Facebook page nila ma'am. Comment kayo, message kayo pag gusto nyong mag-staycation dito. Napakaganda po ng room, napakaganda ng facility, security. Okay? Tapos, ano ba? Parking area mga beli, okay. Kung may mga sasakyan kayo, walang problema sa parking, maluwag. So yun mga beli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Ingat ang lahat, God bless all. Thank you po. Thank you po. Bunso.